I will be uh, playing a story of what he told us during one of our strengths workshop. And this is entitled, The Littlest God. This is one of my favorite stories. Siguro ito yata yung, ano, ito na yata talaga yung favorite ko. I forgot sino yung author nito or sino yung, ano, bata, basta this is the story about the littlest God. So one time, nagkaroon ng convention yung mga gods because meron silang nagawang mali and realize nila the way that they designed the human pagka-create sila sa kanila ay masyado silang magagaling, skillful, adept, full of curiosity. And the only thing that separates them from the human beings ay meron silang treasure chest of true power, understanding of true power. Kaya sabi nila, kailangan nilang itago yon Because eventually, human beings will try to look for it at baka kalabanin pa yung mga gods. But they have to hide it para hindi mahanap ng mga human beings. So may nagsuggest, no? Isa, sabi, why don't we hide our precious resources sa pinakamataas na bundok? And then, may kumontra. Huwag dyan. Because eventually, humans will scale such a mountain. So nag-isip na naman sila. Merong isa nagsabi na bakit hindi na lang natin itago sa pinakamalalim na parte ng dagat. At meron na namang kumontra, of course, no? Sabi din ng isa na eventually ma mapupuntahan nila yung pinakamalalim na parte ng dagat. And true enough, meron na nga nakapunta, di ba? So, kahit naman siguro sa inyo guys no sa mga kabarkada nyo, merong palaging isa dalawa na kukontra sa mga suggestions natin and ito na nga yung nangyayari dito sa convention ng mga gods even the skies and the space may explore at may explore din ng mga human beings dahil makakapag-build sila ng mechanical birds, sabi ng ibang gods. The moon and the planets will soon become tourist destinations. And even the most secretive jungles masusuyod at masusuyod ng mga human beings. And even the wisest and the most creative of them, wala na silang maisip. Until such time, the littlest God, yung pinakamaliit pinakamali sa kanila, no? biglang nagsalita. Kayo ba guys? Sa mga barkada nyo ba, meron bang isang tao dyan na kapag kayo nagkakagulo na hindi siya magsasalita, hayaan lang niya kayo. Pero pag nagsalita na siya, punong-puno ng wisdom. Ganon din dito. At ito yung sinabi niya. Yung mga humans na ginawa natin, masyadong magagaling at they are very, very observant sa mga bagay na nasa paligid nila. Nakikita nila yung mga meron ng iba hindi nila nakikita kung ano yung meron sila. Kaya sabi niya, why don't we hide our precious resources sa loob ng bawat human being? Ilagay natin sa loob nila. Within themselves because that is the last place they will look for something that is great. Can you imagine? Yun yung na-realize nila. Na oo nga, no? Ganon natin ginawa yung mga tao. So why don't we open our treasure chest at bigyan natin ng kanya-kanyang gifts ang bawat human being. At ganun na nga ang nangyari. So did you like the story that I played? The story of of the littlest God. That's the story that Coach Ron always tell us when we have our strengths workshop. Ang ganun ng story ng littlest God, yung summary nga niya is, yung mga goddess nagtatalo kung paano ibibigay ang gift sa human. So, sabi nga nila, dahil sa galing ng human, naakyat na natin ang pinakamataas na bundok. Nalangoy ang pinakamalalim na part ng ocean, diba? So, Saan pa nila itatago yung treasure? So yung littlest God siya nga yung nag-come up ng idea na ilagay ang treasure in each human being. Kasi kananiwan, we don't look within ourselves eh, to find the treasure. We always look somewhere. Like kung ano yung wala tayo, yun lagi nating hinahanap, 'di ba? So that's the time na ginawa ng gods. They put the treasure in each one of us for us to discover. So I also remember Coach Ron's story um, about that. Kasi si Coach Ron is a flight attendant. So he started in economy and then he worked in business class. And then he was promoted to be a supervisor. And then sabi ni Coach Ron, nasanay kasi siya sa first class, sa business class. So, sanay siya sa very few passengers, kumbaga yung service niya talaga with class. But then, when he was promoted to supervisor, nagkaroon siya ng challenges kasi he was moved to economy to manage people na kapag economy daw, sobrang dami ng minamanage at mga bago and usually from different countries. So, naging mas mahirap sa kanya kasi different culture, different upbringing. And then, um, One time daw, nung nakausap siya ng manager niya, and then when asked how was he as a, a supervisor, and he opened to his manager and then said he find it challenging to manage his crews. So, sabi ng manager, he asked Coach Ron, sabi, you are aware of the things that you are not good at, but do you know how good you are? so napaisip siya with that so guys this is also my question to you you are aware of the things you are not good at but do you know how good you are so madalas we feel down we feel unmotivated because we always think kung ano yung weaknesses natin kung ano yung hindi natin kaya kung ano yung wala tayo even parents natin, di ba, pinalaki tayo na, halimbawa, sa subjects, na kung mahina yung anak ko sa math, so doon ko siya papatutoran sa math. Di ba? Kung saan tayo mahina, nakafocus tayo sa weaknesses natin. Kaya, we do not unlock our true potential. We do not succeed fully because we don't develop on what we are good at.